Hindi lahat ng tao sa paligid mo makaintindi ng pinagdaanan mo bilang negosyante. At masakit tanggapin kahit anong paliwanag mo, may hangganan ang kaya nilang maintindihan. Kasi hindi sila yung gising ng madaling araw, iniisip kung paano sasahod ang empleyado mo. Hindi sila yung kinakabahan tuwing matumal ang benta mo, at hindi sila yung nagbubuhat ng rest na kapag bumagsak ang negosyo mo, ikaw naman ang unang sasalo. Kaya negosyo, ang nakikita lang nila ay yung labas. Yung signboard mo, yung dami ng customer mo, o yung bagong branch mo. Akala nila, ikaw ay umaangat na. O akala nila na ikaw ay mayaman na. Pero hindi nila nakikita yung mga gabing wala kang tulog, yung mga desisyon na mali na ikaw lang ang nagbabayad, yung takot sa negosyo na kahit matapang ka, pilit mong tinatago. At alam mo ano ang pinakamabigat ka negosyo? Yung lumalaban ka at pakiramdam mo ikaw lang yung mag-isa. Pero ito ang katotohanan ka negosyo. Hindi validation ng ibang tao ang magpapalago sa negosyo mo. Hindi ang palakpak nila, hindi ang approval nila, at hindi rin ang paniniwala nila, kundi ang clarity, ang responsibilidad mo, ang disiplina mo sa pagpapalago ng negosyo. Kaya kung nasa season ka ngayon na parang walang naniniwala sa iyo, kanegosyo, normal lang yan. Pero huwag mo yang gawing dahilan para huminto ka. Kanegosyo, huwag kang titigil dahil walang nag-cheer up sa iyo. Huwag kang uurong dahil lang walang makaintindi ng vision mo. Kahit sa pamilya mo o kaibigan mo o kahit sino ba, kung wala silang tiwala, tuloy ka pa rin. Dahil kanegosyo, darating araw, yung mga hindi nakaintindi sa iyo, sila pa yung unang magtatanong kung paano mo nagawa ito. I-consider mo to sa sarili mo kanegosyo na nagli-level up ka na hindi ka na yung taong naghanap ng suporta ng iba. Ikaw na yung taong nagbibigay ng stability para sa iba. Kaya kanegosyo, simulan mo ito. Tumigil ka sa kakapaliwanag sa mga taong wala sa parihong direksyon. Mag-build ka ng sistema para hindi ikaw lang ang bumubuhat. Humanap ka ng mga tamang tao na hindi marami. Humanap ka ng mga tamang tao na nakaintindi sa iyo, sa vision mo. Kahit hindi sila marami, pero nakaintindi sa iyo. Dahil hindi mo kailangan ng maraming taong maniwala sa iyo. Kailangan mo lang ng isang malinaw na direksyon at isang matibay na desisyon na hindi ka susuko sa negosyo. Tandaan mo to, kanegosyo. Hindi lahat makaintindi sa iyo. At okay lang yon, basta ikaw naintindihan mo kung bakit ka nagsimula. At sa dulo ng lahat, ikaw ang may responsibilidad sa tagumpay sa negosyo mo.